Inday Krodang is back for another product review. Beauty product review na naman tayo ulit, Dyers, kasi namamakyaw tayo ng Beauty Glaze product. And for today's video, mayroon akong hawak-hawak dito na bagong produkto na nabili natin sa Shopee. It's from the official store of Beauty Glaze. It's a matte pomade. Eyebrow gel to siya, Dyers. So if you wanna know the performance of this Kilay, because Kilay is live, don't forget to like and subscribe, and of course, please keep on watching. So this is the box. It's very pretty and elegant emerald colored box. Na metallic yung box niya, guys. Lakas makasosyal ng kanyang box. Look at that. And then makikita mo dito yung manufacturing date and of course the expiry date. Diyan siya makikita, dangs. And of course yung ingredients at saka yung details ng manufacturer is nakasulat din dyan sa kanyang packaging. And look at that front. Very simple but very elegant packaging, Dyers. Alright, so let's open. Charan! So yan siya. And of course, meron po siyang kasamang eyebrow brush. Look at that. Very small eyebrow. So, very useful na din itong ganito. Para hindi ka na maghahanap ng iba pang mga ano dyan, para sa brush ng iyong pomade. Of course, this is the pinaka-product ng ating i-review rather today. So, look at that very nice packaging. Beauty Glaze eyebrow gel. And transparent siya. Sa likod is yan yung makikita natin. So, I will put the rest of the shade sa pomade na to dito. I-screenshot ko lang yung available na shade from the shop, of course. And yes, tingnan natin siya, guys. Sa loob, ganyan siya. So, by the way, yung nakuha kong shade is Auburn. Lalagay ko yung words dito kasi hindi ko alam kung paano siya i-correctly pronounce. Diba? So, ganyan siya, dai. Very pretty and very handy na packaging talaga. So, pwede mo siyang dalhin kung magta-travel ka. Alright, so let's try to watch this. And of course, later is idalagay natin siya sa ating kilay. Very soft siya, Dyer. Look at that. Kita nyo ba na talagang ano siya? Soft. So, swatch natin siya dito sa ating. So, ganyan siya. Very pigmented. Yan, ganyan yung kulay niya. And of course, try natin siya sa ating eyebrows, no? Kasi eyebrow gel siya, pang kilay siya. So, let's put this in our kilay.
giving you my final thoughts about this Pangkilay from Beauty Glaze. Ayan, nire-review ko siya natin. Alam nyo, talagang nadidisappoint lang talaga ako sa shade na nakuha ko kasi hindi siya bagay sa akin kasi sa color ng hair ko nga. So, yun nga, nilagay ko siya guys and as in dikit na dikit siya. Ang hirap niyang kunin at saka check siya sa waterproof guys. Nahirapan talaga akong tanggalin siya guys. No? Well, anyway, hindi ko siya sinuot. Pero masasabi ko talaga na long lasting tong pangkilay na to guys. Ayan, ganyan siya. As in, grabe na ang hirap niyang tanggalin sa tubig. But then, yung ano niya is oil. Ang ano niya, ang bilis niyang tanggalin pag oil yung gagamitin mo. So, masasabi ko talaga na this is waterproof kasi sobrang ano niya talaga, sobrang hirap niyang tanggalin. At saka gusto ko yung ano niya guys, blendable siya, hindi siya mahirap ilagay sa kilay, lalo na sa kilay ko na yung tawag doon, yung malalaki yung mga hair strand ng brows, ganun. Yun kasi yung klase yung kilay ko, yung makapal yung mga strands ng hair. At hindi ako nahirapan maglagay sa kanya. Yun nga lang, talagang dahan-dahan ka sa paglagay nito guys kasi this is super pigmented at saka kitang-kita nyo nga na paglagay ko is talagang, no, nasobrahan ko paglagay and then grabe talaga. Sobrang pigmented niya kaya dahan-dahan lang talaga. I can give this, kung hindi lang talaga ako nagkamali sa pag-choose ng shade, I can give this 9/10 kasi grabe. Long lastivity, affordability, at saka yung blendability niya, ang ano lang niya, easy lang siyang i-apply mga dye. And yeah, yun nga lang, hindi ko siya nasuot kasi nga, pangit naman kung isusuot ko siya, hindi naman bagay, no, di ba? So, yun. Pero masasabi ko talagang long-lasting siya, guys. And then, you can use this in your ligo-ligo. Magkilay ka while nagligo ng pool or nagbuburaka. You can use this. Tsaka very affordable lang mga guys. From Beauty Glaze. Available to sa Beauty Glaze official store sa Shopee. At saka around 100 pesos. Or 100, basta hindi siya aabot ng 150 yung presyo nito, no? So, very affordable. Thumbs up sa akin. Sa shade lang talaga ako na-disappoint kasi hindi ko nakuha yung tamang shade ko, guys. So, yes, thumbs up, thumbs up. And thank you so much for watching. Sana makita ko ulit kayo sa aking mga next video, lingerie haul, lingerie review, makeup review, product reviews. And yes, comment your thoughts below kung na-try nyo na din tong product na to, guys. So, yes, see you in my next video. Bye! Don't forget to like and subscribe.